Magandang araw po mga kaistorya. Bago ko po simulan ng ating kwento ay may natuklasan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay ang mag-subscribe, like at comment ay seswertehin ngayon. At kung tatapusin mo ang kwentong ito ay mas lalo kang seswertehin. Simulan na po natin ang ating kwento. Mapagpalang araw po sa lahat ng mga tagapakinig sa channel na ito at sa butihing narrator na si Kuya Chris. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jojo. Nakatira dito sa lalawigan ng Antique at ang edad ko po ay 23 na. Sana ay mapaunlakan niyo pong basahin at maibahagi sa iba pang mga tagapakinig ang aking kwentong ibabahagi sa inyo. Mahilig akong makinig ng mga kwentong nakakatakot sa YouTube hanggang sa nadako ako sa inyong channel Kuya Chris at napakinggan ko ang iba't ibang mga karanasan ng inyong sender. Kaya naman po ay nainganyo akong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aking amang si Erwin tungkol sa aswang. Nang minsang dumayo sila ng kanyang mga kaibigan sa isang liblib na barangay. Naganap ito taong 1980. Ang edad niya noon ay 18 taong gulang pa lang. Ayon sa kanyang kwento Kuya Chris, kasalukuyang naglalakad na sila ng kanyang mga kaibigan papunta sa barangay kung saan gaganapin ang kasal ng kanyang pinsang si Nanding. Nang may nakasabayan silang matandang lalaking naglalakad, may saklay itong sako sa balikat at nakikita ng aking ama na para bang hirap na hirap ito sa kanyang dalang sako. "Tatang, saan po ang tungo nyo? Ako na po ang magbitbit ng dala nyo. Isa pa ho, mukhang mabigat po yung dala nyo eh." Wika ng aking ama nang makalapit na sila sa matanda. "Ay nako, wag na mga bata. Teka, saan ba kayo pupunta? At parang bihis na bihis kayo." Balik na tanong ng matanda sa kanila. Binanggit naman ng aking ama ang barangay na pupuntahan nila dahil dadalo sila sa kasal ng kanyang pinsan kinabukasan. "Ganoon ba? Mag-iingat kayo sa pupuntahan nyo dahil hindi nyo kilala ang lahat ng mga nakatira doon." Paalala ng matanda sa kanila. "Paalala ko lang mga iho, huwag kayong basta-basta tumatanggap ng pagkain sa baryang nyo na at huwag na rin kayong lalabas ng bahay nyo kapag gabi na, lalo na't kapag nag-iisa lang." Dagdag pang wika nito. Napakunot noon naman ang aking ama sa sinabi ng matanda dahil hindi niya maintindihan ang mga sinasabi nito. Dahil sa mabagal maglakad ng matanda at ayaw naman nitong ang aking ama ang magbuhat ng dalang sako, kaya nagpaalam na lang sila na mauuna na sa matanda. Makalipas ang halos 1 oras na nilakbay ay tuluyan na nilang narating ang bungad ng barangay. Pagkapasok nila sa barangay ay agad na hinanap nila ang bahay ng magiging asawa ng pinsan niyang si Nanding. Dumaan muna sila sa barangay at doon nagtanong kung saan yung bahay ng mapapangasawa ng kanyang pinsan. "Kaano-ano ba kayo ng magiging asawa ng pamangkin ko?" Direktang tanong ng kapitan ng barangay na napagtanungan nila. Napag-alaman nilang tiyuhin pala yon ni Mara, ang babaeng mapapangasawa ng kanyang pinsan. "Pinsan ko po si Nanding Kap. Inimbitahan niya po kasi kaming dumalo sa kasal niya. Kaya lang ay nakalimutan ko po yung address mismo sa bahay ng kanyang mapapangasawa eh." Tugon ng aking ama. Ganun ba? Ipapahatid ko na lang kayo papunta sa bahay ni Mara para hindi na kayo mapagod pang maglakad." Anang kapitan at agad na inutusan ng isa sa mga barangay tanod na ihatid sila sa bahay ni Mara. Ilang sandali pa ay binaybay na nila ang bahay. Nang makarating na sila ay masaya naman silang sinalubong ni Nanding. "O mga tol, mabuti naman at napaunlakan nyo ang imbitasyon ko.
Kung hindi, magtatampo talaga ako sa inyo. Wika ni Nanding sa kanila. Pwede ba naman yon? Magpapasakal ka na eh. Magpapakasal pala. Tugon ni Kaloy kay Nanding. Sabay nagkatawanan silang magkakaibigan. Siya nga pala. Pasensya na at hindi ko kayo nasundo sa bungod ng barangay ah. Medyo nabisi kasi kami sa pag-asikaso eh. Nakangiting wika ni Nanding. Ayos lang tol. Ipinatid naman kami ni Kapitan dito sa bahay niyo eh. Tugon naman ni Arman. Langya naman tol. Ba't hindi mo sinabi sa amin na bigatin pala tong mapapangasawa mo? Nakakaya tuloy itong mga isusuot namin bukas sa kasal mo. Sambit ng aking ama sa kanyang pinsan. Ano ba kayo? Ayos lang yan. Tara na sa loob para makakain na kayo. Natatawang aya sa kanila ni Nanding. Wika pa ng aking ama. Kinagabihan ng araw na yon, masayang nagiinuman sa labas ng bahay ang aking ama kasama ang kanyang mga kaibigan. Maliban lang kay Nanding kasi bawal itong mag-inom dahil ikakasal na kasi ito kinabukasan. Nang mga oras na yon Kuya Chris, sila na lamang ang tao sa labas ng bahay dahil abala na kasi sa loob ng bahay ang mga tao. Dahil nagluluto na at nag-aayos ng iba pang mga gamit pang kasal ang karamihan. Habang nasa kalagitnaan na sila ng inuman, may napapansin ang aking ama na isang ibong maliit na kulay itim. Pabalik-balik yon sa puno kung saan sila nakapwestong nag-iinuman. Nung una ay hindi niya lang muna pinansin ang ibon. Sa pag-aakalang naghahanap lang yon ng madadapuan. Maya-maya pa, may naririnig na siyang huni ng tiktik sa taas ng punong malapit sa kanya. Kaya napatingala ang aking ama sa taas at sinipat ng maigi. Narinig naman niyang nagsalita si Carlo at nagsabing, mukhang inaaswang na yata tayo mga tol ah. Dahil sa medyo may tama na sa alak ang kanyang mga kaibigan, ay sumagot naman itong isa pang kaibigan ng aking ama na si Kaloy. At nagwikang, Shosh, aswang lang yan pre. Gusto mo ba anakan ko pa yan? Tapos ay sabay-sabay silang nagkatawanan. Hoy aswang, bumaba ka dyan. Para naman matikman mo ang aking alindog. Sigaw ni Kaloy habang nakatingala sa puno. Sunod-sunod naman ang kanilang tawanan. Pero ang aking ama na mga sandaling yun Kuya Chris ay hindi na mapakali at naramdaman niyang nagtataasan na ang balahibo sa kanyang katawan patungo sa batok. Hoy, tigilan niyo na nga yan. Hindi magandang biro yan. Saway ng aking ama sa kanyang mga kaibigan. Mas lalo namang nang asar pa si Kaloy at umaaksyon pa itong sumasayaw na parabang nang aakit. Ano aswang? Halika na. Bumaba ka na dyan. Natatawang wika ni Kaloy. Para, lasing ka na. Hindi na magandang biro yung ginagawa mo. Mamaya lapitan ka talaga nung tingnan natin. Hindi ka maihisa sa luwal mo kapag nilapitan ka lang talaga ng aswang. Natatawang saad ni Carlos. Hanggang sa bigla na lang may malalaking pakpak ang pumagaspas sa kanilang taas. Sa maniwala kayo sa hindi Kuya Chris, ayon sa kwento ng aking ama, sobrang lapad ng pakpak ng kanyang nakita at para daw iyong mga pakpak ng paniki. Kasabay ng pagpagaspas ng pakpak ay nakarinig na sila ng huni ng wakwak. Nakita rin nila ang itsura ng aswang. Sobrang nakakatakot ang wangis nito. Nanlalaki ang mga matang nakaluwang kulay pula at ang mga ngipin nitong matatalas na idagdag pang sabog-sabog ang buhok nitong nagtataasan at walang humpay ang pagtulo ng mga malalapot na laway. Agad na nagpulasan ng aking ama at ang kanyang mga kaibigan at mabilis na tumakbo sa loob ng bahay. Tulong! May aswang! Hinahabol kami ng aswang! Saklolo! Sigaw ni Kaloy
at tila ba nawala ang pagkalasing nito dahil napakabilis nitong tumakbo at nangunguna pa itong makarating sa loob ng bahay. Nang makarating naman sila ay nagulantang ang mga taong abala sa pag-aasikaso. Mabilis silang nilapitan ng mga ito at tinanong kung ano ang nangyayari. May aswang! Doon sa labas! May aswang! Ani Kaloy. Mabilis namang lumabas ang ama ni Mara habang may bitbit itong baril na dibomba. Ilang sandali pa ay narinig na ng aking ama ang 3 sunod-sunod na putok ng baril sa labas ng bahay. Kaya mabilis silang sumilip sa may bintana. Noong makasilip na sila ay nakita nila ang nilalang na lumilipad sa taas at para itong saranggola na kasing lapad ng payong. Lumilipad na ito palayo habang palakas naman ang palakas ang huni ng wakwak. Ilang sandali pa ay pumasok na ang ama ni Mara at nagsabing, "Aswang lipad yun. Mabuti na lang at hindi kayo nadakot." Wika nito. Si Kaloy po kasi, hinamon niyang bubuntisin niya daw ang aswang, kaya po siguro nagalit yun at bigla na lang po kaming sinugod. Ani Carlo. Kaya naman pala eh. Sa susunod kasi huwag basta-basta maghamon, lalo na't sa mga katulad nila, dahil hindi ka aatrasan ng mga nilalang na yan kapag hinahamon mo sila. Napapailing na wika ng ama ni Mara. Kinabukasan ay maayos namang naidaos ang kasal ng pinsan ng aking ama, kahit na inaswang sila nung gabing nagiinuman. Matapos ang naganap na kasal, ay umuwi na sila at magmula po noon Kuya Chris, hindi na po basta-bastang nagbibitaw si Kaloy ng mga pananalitang hindi maganda, lalong-lalo na kapag dumadayo sila sa ibang lugar. Hanggang dito na lang po ang kwento ng aking ama Kuya Chris. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Jojo.